Sunday. Alagaan yung kuglingan niyo. Anong kulay? Anong kulay? Bakla ko ba? Ito po yung mga ano pala, since COVID strike, mga exercise equipments, pinagsasara nila para avoid pagkakahawaan. Lahat ng mga exercise equipments ho dito, sinarado. Ho yung mga provided ng management, sinarado. Yan o, sa may silong ng buildings, nakasarado lahat. This is Sunday vlog. Yan. Kasi usually dito sila nagkakahawaan. Pagka carrier nga naman yung first na gumamit, tapos after yung next gagamit din, nagkakahawaan, kaya sinarado nila lahat. Yan. Hello Sunday. What a scenery. Ganda ng araw. Yay! Ayan ang Heng Faching, Taiwan, Hong Kong.